today's video, magluluto tayo ng banana bread. Halika, samahan niyo ako. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng banana bread. Banana, all-purpose flour, butter, egg, vanilla, brown sugar, white sugar, raisins, chocolate chips, baking powder. Una, smash muna natin yung mga banana natin. Don't worry guys, naghugas naman ako ng kamay. Sige, durugin mo ng durugin. Sige lang. After that, ilagay na natin ng sugar. And then, haluin ulit ng haluin hanggang mag-combine yung banana at sugar. Tapos, yung all-purpose flour. Habang nilalagay mo unti-unti, huwag mo titigilang haluin. At dahil hindi na kinaya ng power ng mano-mano, gumamit tayo ng electric hand mixer. Sana kanina ko pa ito naisip. Hindi na sana ako nahirapan. Hindi mas maayos sana ang buhay. Then, ilagay na natin ang butter. Minelt ko na siya ng mga 30 seconds lang sa microwave. And then the egg. Then, mix ulit. Then, the baking soda, the baking powder. Vanilla. Tansya-tansya na lang kung how much ang kailangang ilagay. Then, ilagay na natin ang raisins and chocolate chips. Gusto ko kasi maraming raisins at chocolate chips ang banana bread ko.
siya. Ready na natin ang baking pan natin. O, ilagay na natin. Itong isa guys, nilagyan ko ng parchment paper kasi medyo luma na siya. Yung aking baking tray. Baking chuchu. Oh, mukhang nandito lahat ng ano. Raisins at chocolate chips sa ilalim. Sa idin natin guys, sayang. Preheat ko na yung oven ng 350 degree. Then, lagay na natin siya sa loob. Set natin siya sa 45 minutes. Tapos na siya guys. Tingnan natin. Oh, wow! Ang aming banana bread. Ano kayong lasa? Tanggalin natin siya sa oven. Oh, look guys, nice. Ano kayang lasa? Later, tikman natin pag malamig na siya. O, titikman na guys ni Ate Rachel yung ginawa nating banana bread. Titikman niya kung masarap. Masarap? Oh. Ubusin mo yan. That's it for today's guys. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. And hit the bell button para updated kayo sa bawat upload namin. Bye!